Masked Rider Black, Bioman, Ghost Fighter, ilan lang yan sa mga palabas na hindi ko makakalimutan sa Channel 13 mga kasangkay. At gaya ko ay siguradong marami rin sa inyo nung kabataan nyo ang tumutok sa mga palabas ng IBC 13. Pero ano nga ba ang nangyari sa channel na to na naging parte na ng ating kabataan? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng IBC 13 at kung ano nga ba ang nangyari rito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Taong 1959 pa itinatag ang IBC 13 bilang Inter-Island Broadcasting Corporation sa P. Guevara Street sa San Juan. Noong March 1, 1960, naganap ang una nitong broadcast bilang DZTV Channel 13 at ito ang naging pangatlong TV station sa bansa. Noong mga panahon na yon ay dalawa lang ang TV station, ang DZAQ-TV ng ABS at DZXL-TV ng CBN na parehong pag-aari ng pamilyang Lopez at mas kilala natin ngayon na ABS-CBN. Noong 1962 ay nabili ni Andres Soriano Sr. ng San Miguel Corporation ang network. Si Soriano rin ang may-ari nun ng Radio Mindanao Network o RMN at ng pahayagan na The Philippine Herald. At dahil dito ay nabuo ang kauna-unahang tri-media organization sa Pilipinas. Channel 13 ang naging television arm ng RMN para sa coverage ng 1969 at 1971 general election. Di nagtagal ay nagtayo pa ng transmitter ang network para makarating ang kanilang mga programa sa Cebu at Davao. Sa pagitan ng 1970 at 1972 ay inilunsad ng IBC 13 ang kanilang color transmission system na tinawag nilang Binta Color na ipinangalan sa mga makukulay na binta ng Zamboanga. Ito ang naging ikatlong network sa Pilipinas na nag-convert sa all-color broadcast pagkatapos ng ABS-CBN at KBS na naging RPN9. Noong 1972 ay idiniklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law sa buong bansa. Puwersahang ipinasara ng gobyerno ang mga TV at radio station maliban sa KBS na pag-aari ni Roberto Benedicto na isa sa mga kilalang crony o malapit na kaibigan ni Pangulong Marcos. Noong February 1, 1975 ay nakuha ni Roberto Benedicto ang IBC 13 mula sa mga Soriano. Dahil to sa limitasyon ng konstitusyon na nagbabawal sa pagmamay-ari ng media ng mga hindi Pilipino o ng mga korporasyong hindi 100% Pilipino ang nagmamay-ari. Pinalitan ang pangalan ng kumpanya sa mas kilala natin ngayon na Intercontinental Broadcasting Corporation o IBC. Sa parehong taon inilunsad ng IBC ang FM station na DWKB-FM na sa loob ng maikling panahon ay naging isa sa pinakasikat na FM station sa bansa. Inilunsad din ng network ang kanilang Binta logo na ginamit nila hanggang 1978. Taong 1978 lumipat ang IBC 13 sa malawak na Broadcast City Complex ni Benedicto sa Capitol Hills, Diliman, Quezon City. Dito ay kasama ng IBC ang mga sister network na pag-aari rin ni Benedicto na RPN9 at Banahaw Broadcasting Corporation o BBC2. Enjoy yourself. Enjoy yourself. Noong mid-1970s nagsimulang mamayagpag ang IBC 13 dahil na rin sa mga primetime lineup at mga full-length local at foreign films na pinapalabas nito. At dito na nga nagsimula yung kinukonsidera na golden era ng istasyon. '70s hanggang 1980s ang tinuturing na golden era ng IBC 13. Ito yung mga panahon na namayagpag sa ere ang mga palabas ng network na talaga namang tinangkilik ng mga televiewers. Isa sa mga naunang top-rated show ng IBC 13 ay ang series na Tarzan ni Johnny Weissmuller na nagpasikat sa iconic na sigaw ni Tarzan.
ipinalabas ng Channel 13 ang Tarzan ay nag-number 1 to sa ratings at nanatili tong number 1 ng medyo matagal na panahon. Nasundan pa to ng mga patok na comedy shows noong late 1970s gaya ng School Bukol at Chicks to Chicks. Sino ba naman ang makakalimot sa 1978 sitcom na School Bukol na nagpasikat sa trio na Tito, Vic and Joey? Itinampok sa show ang buhay ng mga estudyante sa One Ball University. Dito nakilala ang mga sikat na karakter gaya ng probinsyanong si Victor Ungasis, ang magkapatid na Tito at Joey Escalera at syempre ang istriktong guro nila na si Miss Tapia. Noong 1979 naman ipinalabas sa Channel 13 ang sitcom na Chicks to Chicks na tungkol naman sa isang mag-asawa na namuhay kasama ang kanilang mga border na mga magaganda at sexing modelo. Pinagbidahan to ni na Freddie Webb at Nova Villa bilang mag-asawang Jimmy at Ines Capistrano kasama ang mga sexy nilang border na sina Carmi Martin, Ruby Ana, Maria Teresa Carlson at iba pa. Kasama rin sa cast si Chito Arceo bilang si Chiki na nakaimbento ng salitang manyakis o manyak sa kiss. Ilan pa sa mga naging top-rated show ng istasyon ay ang 1980 gag show na Todas o Television's outrageously delightful all-star show na pinangunahan ni na Joey De Leon, Bal Soto at Spunky Rigor. Taong 1987 naman ipinalabas ng IBC13 ang family sitcom na Happy House ni na Tito Soto, Sandy Andolong at Aga Mulak. Sa IBC13 din nagsimula noong 1987 yung sikat na fantasy sitcom na Okay Ka Ferico ni na Vic Soto, Alice Dixon, Charito Solis at Bayani Casimiro. Sa dami ng mga pinasikat na comedy show ng IBC13 ay di na nakakapagtaka na nag-number 1 to mula late 1970s hanggang late 1980s. Kayo ba mga kasangkay? Anong mga comedy show ng Channel 13 ang hindi nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Maliban sa mga comedy shows ay tinutukan din ng masa ang iba pang mga programa ng IBC13 gaya ng mga entertainment shows, TV specials, children's show at news and public affairs. Ilan sa mga programang inabangan ng mga manonood ay ang early 1980s children's show na Kulit Bulilit at ang 1986 children's fantasy show na Ora Encantada. Andyan din yung mga sikat na political satire show noong late 1980s na 6 O'Clock News at Mongolian Barbecue na nagpasikat kay Mr. Shuli. Sikat din ang mga talk show noon sa IBC13 gaya ng Seeing Stars with Joe Quirino at ang See-Through ni Inday Badiday. Sa IBC13 din nagsimula ang mga variety show gaya ng Maricel Live ni Maricel Soriano at The Sharon Cuneta Show na parehong unang ipinalabas noong 1986. Ipinalabas din sa istasyon ang Loveliness ni Alma Moreno noong 1988 at Superstar ni Nora Honor noong 1989. Bukod sa mga entertainment shows ay pinagtuunan din ng IBC13 ang News and Current Affairs. Ilan sa mga kilalang programa nila rito ay ang The Public Forum ni Randy David, Tapatan kay Louie Beltran, Hotline sa 13 ni dating Pangulong Erap Estrada at iba pang mga news program. Di ko rin makakalimutan yung Japanese game show na Takeshi's Castle na dinab nila sa Tagalog at ang mga host ay sina Anjo Eliana at Smokey Manaloto. Una ko rin napanood sa IBC13 si Judy Ann Santos dahil lagi din naming inaabangan noon yung Ula, ang Batang Gubat. Pero yung mga palabas talaga ng Channel 13 noong late 80s hanggang 90s yung di ko makakalimutan mga kasangkay. Bagamat hindi na sila nangunguna noon ay marami pa ring inaabangan ang mga kabataan sa Channel 13. Isa sa mga naging paborito kong palabas noon ay yung Computer Man ni Eric Quezon at yung sitcom ni Lito Pimentel na Manok ni San Pedro. Syempre, hindi rin natin makakalimutan yung mga Super Sentai series na pinalabas sa Channel 13 gaya ng Bioman, Massman at Turbo Ranger. Pati na rin yung mga tokusatsu series na Kamen Rider Black o mas kilala natin na Masked Rider Black, Machine Man at Shider. Sa IBC13 din unang napanood yung sikat na anime na Ghost Fighter o Yu Yu Hakusho sa Japan, pati na rin yung iba pang minahal nating anime gaya ng Voltron, Time Quest, Battle Ball, Crayon Shin-chan, Cyber Koro-chan at marami pang iba. Inaabangan din yung mga sports program sa 13 gaya ng boxing program na Blow by Blow at yung paborito nating wrestling show na WWF na kilala na ngayon na WWE. Sa IBC13 din ako naging fan ng PBA nung sila yung nag-broadcast dito simula noong 1996.
Ang di ko nga makakalimutan ay yung 1997 PBA Commissioner's Cup kung saan nag-champion yung paborito kong team na Ginebra na nagpalit ng pangalan nun bilang Gordon's Gin. Nakuha rin ng IBC 13 yung top-rated Philippine franchise ng Who Wants to be a Millionaire na pinangunahan ni Christopher De Leon. At alam nyo ba mga kasangkay na bago pa man sumikat ang Meteor Garden ay ipinalabas na ng IBC 13 ang pinakaunang Asian novela sa Pilipinas na The Amazing Twins noong 2003. Sikat na sikat din noon yung singing contest na Star for a Night ni Regine Velasquez at pinanggalingan ni Sara Geronimo, Mark Bautista at Angeline Quinto. Kayo ba mga kasangkay? Madalas din ba kayo noon manood ng IBC 13? Ano yung mga paborito at inaabangan yung palabas dito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Matapos ang 1986 People Power Revolution ay sinequester ng Presidential Commission on Good Governance o PCGG ang mga istasyon na pag-aari ni Roberto Benedicto sa aligasyon na naging parte di umano to ng crony capitalism sa ilalim ni Pangulong Marcos. Dahil dito ay napasa kamay ng gobyerno ang mga istasyon na IBC 13, RPN 9 at BBC 2. Isinailalim ni Pangulong Aquino ang RPN 9 at IBC 13 sa Government Communications Group at sa pamamagitan ng isang executive order ay muling ibinalik ang frequency ng BBC 2 sa orihinal na may-ari nito na ABS-CBN. Noong 1987 ay nagrebrand ang IBC at gumamit ng bagong slogan na Life Begins at 13. Pero ito na yung mga panahon na nahirapan ng sumabay ang network sa mga kalabang istasyon lalo na sa ABS-CBN na nagsimulang mag number 1 noong 1988. Noong 1989 ay gumamit na naman ng bagong slogan ng IBC na Pusong Pinoy, Pusong 13. Pero nagsimula ng kumaunti ang mga nagpapa-advertise sa channel dahil na rin sa patuloy na pagtamlay ng ratings ng istasyon. Noong 1990 ay nangulelat sa ratings ang IBC 13 at nagrebrand ang network bilang Islands TV13. Pero binalik din nila ang pangalan na IBC noong 1992 at noong 1994 ay naglunsad ng bagong slogan na Pinoy ang dating. Ito yung slogan ng 13 na talagang tumatak sa akin mga kasangkay, lalo na yung station ID nito na kinanta ni Grace Nono. Sino ba naman ang makakalimot sa Pinoy na station ID na to, lalo na at pagkatapos ay susundan na to ng mga inaabangan nating palabas gaya ng Masked Rider Black, Bayuman, Maskman, Shider at marami pang iba. May luksa ng dugo, may itim ng damdamin, may urat sa puso na Pinoy ang dating. Noong September 2, 2000 ay pinagkalooban ang IBC ng 25 years franchise extension. Noong 2002 ay naglunsad ang network ng bagong logo at slogan na New Face, New Attitude. Pero pinalitan na naman nila to noong December 2003 ng bagong logo at slogan na Ang Bagong Pilipino. Matapos ang 4 na dekada na paghahatid ng programa sa mga Pilipino ay unti-unti nang naabandona ang studio at mga pasilidad ng IBC 13 dahil na rin sa kapabayaan at mismanagement ng network. Ilang beses na ring sumubok at nabigo ang management na muling buhayin ang istasyon. Nagkaroon na rin ng mga plano na ibenta at i-privatize ang IBC at RPN. Halos hindi na rin nabibigyan ng pondo ang IBC 13 at pinangambahan pa nga na magsasara na to. Nabigyan lang to ng pondo nung kasagsagan ng pandemic dahil ginamit ng DepEd ang istasyon bilang educational channel. Pero sa kabutihang palad ay nabigyan naman ng pondo ang istasyon noong 2023 para maipagpatuloy nito ang operasyon at mabayaran ang sweldo ng mga empleyado. Noong January 2023 ay nakuha ng IBC ang 25 years franchise renewal na nangangahulugan na pwedeng magpatuloy ang network sa pag-ooperate hanggang 2050. Nakakuha rin ng magandang balita ang 145 retiradong empleyado ng IBC 13 noong May 2024 dahil makalipas ang 22 taon ay nakuha na rin nila sa wakas ang kanilang retirement pay. Sa ngayon ay nananatiling government media ang IBC 13 at kahit paano ay sumasabay naman to sa makabagong panahon ng internet. Mayroon tong mga social media account gaya ng Facebook, Twitter at Instagram at mayroon din tong YouTube channel.
Nakakalungkot lang na parang nakalimutan at nabaliwala na ngayon ang IBC-13. Pero para sa ating mga naging parte na ng kabataan ng istasyon ay mananatili na ang mga masasayang alaala at mga naiambag ng dating number 1 TV station sa bansa. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng IBC-13? Pakishare naman ng mga kwentong IBC Channel 13 ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.